Continuation po ito ng ating part 2 ng ating Super 21 Challenge 7 or 8 sets. 11. 12. 13. 14. 15. Yan. So this patapos yung kanyang 5 sets for Super 21 Challenge kay Stroke Patience, Rosita, Dabi, Chotingko. Ayan. 17. Laki na improvement ni ate. Praise God. 18. Okay. Habang si Kuya Roque nakamonitor sa kanyang activities na pinapagawa namin. Ayan, sa tuwing kasama niya rito at sumusuporta rin po sa ating activities. Ayan. 20. 21. Okay, 5 sets for Super 21. Relax, inhale, exhale. Relax ka muna. Okay lang? Hindi ba nahihilo? Kaya pa? Kaya po. Kaya Sige, pa. inhale, exhale. Pawis ka. Panasan ka muna ni Kuya Roque. Ayan. Sige. Okay lang? Okay lang. Okay, this is our 6 sets for Super 21. Ayan, challenge. Sige. Kaya pa? Kaya pa po. Ready? Kaya pa. So ito po ngayon ng 6 sets for Super 21. 1. Okay? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Okay ka lang? Okay po. Sige. 14. 14 ya ka? 14. 15. So dito nade-develop din yung ating yung kanyang presence of mind as well as yung kanyang speech. Pag sumisigaw siya, 16. so nade-develop din yung kanyang speech therapy rito and yung kanyang presence of mind. Ayan. Bukod sa physically. Ayan. 17. Kakayanin kaya ng ating challenge yung ating Super 21? Pang 5 na yan? 16. Oh, ito pala, pang 6 sets na pala ito. 18. Bah, mukhang kayang-kaya yata ang 8 ah. Check natin yung kanyang kalagayan, sitwasyon mamaya. After. 19. Ba, hindi na sumisigaw ah. 19. Ba? 20. Okay? 21. Okay, this is 5 sets o 6 sets? 5 no? 5 pa lang. 6 na po. 5 pa lang o 6? 6 na yan? 6 na po. Sige. Inhale, exhale. 1. 1. Kaya pa? 2. 3.
4, 4, 5, 6, 7, 8, Basta tatawli mo itong gamat na eh. 9, Nakaliwanag. 10, Yeah. 11, 12, 13, Mhm. 14, Napakatibay talaga ng lower extremities ni stroke patients. Rosita Dabi Chutingo. Sa kanya pong ginagawa ay talagang meron ng lot of improvement. Ayan. So, sa lahat po natin ng stroke patients dyan, so wag po tayong mawala ng pag-asa. 15, Tandaan nyo po, magpa-therapy kayo at kailangan nyo po ng tinatawag na exercises and warm-up and discipline. Ayan po ang ating kailangan. 17, Kailangan mo talaga ang disiplina. 17 na? 18, Panganam! 7, 7 po. Diba, bilis ah. Ako, bilis po lang pala gumalaw. Kaya palang 8. Kaya bang 8? Tingnan. O sige, ilan na yan? 19, O, 19 na oh. 19, Chani-chani lang. 19, 20, Hmm. 21, O, relax. Inhale, exhale. Okay. So, gagawin mo ngayon, yung huling-huli mo, 1, 1, tapos po, tiklop. Sige. Tayo, nakadiretso. Ako po, hindi, yung kamay mo. Yung kamay mo, yan muli. Yan. Hindi, yung kamay mo, ilak mo uli. Sara mo. Diretso, di ba? Sige, 1. Tapos, upo, tiklop. Yan, sige. 1, Sige. Sinama ko na yung kamay niya para, 2, yan. So, yung kamay niya rin para ma-exercise din. So, dagdag ito sa kanyang activities na, na pinagagawa sa kanya. This is our last sets of Super 21. Ayan. So, kaya-kaya ng ating stroke patients yung ating challenge na pinapagawa sa kanya. So, yung kamay niya, sinama ko na rin para mas 3, gumalaw-galaw yung kanyang upper extremity o upper limb. Ayan. Tandaan niyo po mga subscribers, hindi po pwedeng gawin basta-basta lang stroke patients kung hindi po siya naka-prepare ng kanyang therapy o hindi pa siya masyadong gumagalaw kasi mahirap po itong gawin. So ito po yung ginagawa ng mga paparecover na. Yan, ang mga gumagawa na ito. Pero yung mga bago pa lang, huwag niyo pong gagawin ito. Tiyak, mahirapan po tayo. So, kailangan po ng super aralay muna. Back to basics, sabi nga. So, siya po ay dumaan sa mga basic natin ding mga exercises. Bago niya po nagawa ito. So, siya po ay process of recovery. Kaya nagagawa ito ng ating stroke patients. Ayan. Very good. 8, Diba? Galing. 9, Parang wala lang. Nakita niyo, parang wala lang. Siniso lang yung ating pinapagawa sa kanya. Praise God. Ayan. Ayan. 10, Diba? Pwede naman gobal to. Sabihin mo kay Rochelle. Shoutout to kay Rochelle. Sa mga Ayan. Sa kanyang mga anak. Shoutout pala sa mga Chutinko family dito sa May Hacienda. At Dabi family dito po sa May Hacienda. Pandakake. Sa inyo lahat. Shoutout. Ayan. 12, 13, 14, So, panoorin niyo po yung journey po namin dito sa therapy ni Ate Rosita sa May Hacienda. Lahat ng mga taga-Pandakake dyan, please support our YouTube channel.
15. Yan, para makita niyo po yung papaggaling ni Ate Rosita. 15. Pag sige na rin ka, magubla na kanyan. Wah, May balik ka barangay. walang tayo. Babalik sa barangay Pandakaki. Pawi ko. Mabawi na kanyan. Pawi ko. Magpasigan na yun po. Nagpapalakas na lang po siya. Ayan. 17. Ayan. Kita niyo naman, oh, Super 21. Kinayang kaya. Ha? 18. Kahit normal ka, mahirapan ka niyan. Hirap yan, Super 21. Yan na. 18. Bilis na lang pa niya, no? 20. Bilis na yung pag-upo niya. Tignan mo. Ah, Praise God. 21. Relax. Inhale, exhale. Kaya lumakad. Kaya po. Kaya. Okay, tingnan natin. Balance ka lang, ha? Opo. Kasi nakaya mo yung Super 21, kaya mo mag-balance niyan, ha? Ayan. No. Relax, kalma lang. Chill. Pinagpawisan si ate. Ayan, medyo hirap na lang ng konti kasi talagang mas mayroon pang ginawa ng Super 21. After that, pahinga na tayo, ha? Pahinga na ng konti, silakad ka ng konti mamaya. Puha mo ng konti. Relax. Tubig. Diyan mo na. Ano masasabi mo ngayon sa ginawa mo? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kaya? Perfect. Kaya? Kaya po. O shoutout sa mga anak. Mga anak mo, batiin mo. Rochelle, Raquel, Ryan, Ray, Anthony, sa asawa ko, Roque, at kay Ma'am Kepwing, maraming salamat po. Okay, sige. So, ito na po yung challenge namin ng Super 21. So, abangan nyo muli yung aming gagawin na activities for strengthening naman sa kanyang upper limb. God bless po. Please, don't forget, subscribe, like and share my YouTube channel, Modernong Marketing 2. Ito po sa Hacienda, ang journey ni Stroke Patients, Rosita Dabi Chotingco. Ayan po. God bless. Yay.